So si Idol JP, Joker. Yes. Ah, Joker pero iniiwan. Joker pero iniiwan. Kung hindi lang ikaw ang dahil. Hey! What's up, Kabulldog? For the latest video, good morning muna ako sa inyo lang. Good morning, guys! Grabe, pormada ko ngayong araw na to. Dahil alam nyo ba? Alam nyo ba? Ano? Guest tayo ngayon sa IFM! sana all. Mamayang 11 AM in the morning. Grabe, napaka-solid nyo. Grabe, wala akong masabi dahil sa nag-trending na post ko ito. Grabe, napaka-solid nyo guys. Na-notice tayo ng IFM. Ano? And makakasama natin si DJ Maya mamaya. And napaka-solid. Wala akong masabi. Grabe, thank you. Thank you, maraming salamat. Abangan nyo mamayang aking interview at sana manood kayo mamayang 11. And kita-kits tayo doon. I love you guys! A few moments later. I'm back and naka-ready ng aking ring lights sa likodan. Kinakabahan ako. Hinihintay ko lang yung signal ni DJ Maya dahil magkakaroon kami ng dry run before mag-umpisa yung interview ko mamayang 11. And grabe, first time ko talaga na manotice sa ganito. And thank you, wala akong masabi sa inyo guys, sa mga nag-share. Maraming salamat dahil sa inyo na-notice tayo ng IFM. At ngayon, magkakaroon tayo ng interview. And balitaan ko kayo mamaya dahil magre-ready muna ako ng aking sasabihin. Kaya, balitaan ko na lang kayo. Magpapractice ba tayo na sasabihin natin dahil baka mamaya mali-mali masabi natin. Kunwari, kunwari interview na guys. Okay. Good morning po. Hindi ka lang sasabihin. Good morning po IFM, DJ Maya. Good morning sa mga viewers natin ngayong araw na to. Thank you for having me po. I really appreciate po dahil napasama po ako sa online talk show nyo po. Okay. Paano masabi? Ang pagiging buhay vlogger po, DJ Maya, is dalawa lang po yung madidescribe ko. Either masaya, malungkot. Malungkot po dahil meron po tayong nai-encounter po ng mga basher, which is hindi talaga natin maiwasan yan bilang isang influencer or vlogger. And yung pangalawa po is masaya. And sa pagiging vlogger po, andyan po yung nakakapagpatawa po tayo, nakakapagpasaya po tayo ng ibang tao, which is nababawasan po yung stress nila. At yung pagiging buhay po ng vloggers, hindi po talaga biro for me dahil sa na-experience po namin as a team. At hindi po talaga madaling mag-isip po ng content, hindi po madaling mag-invest sa ganitong bagay, pero ang ginagawa lang po namin is tiis-tiis lang po dahil alam po naman po namin na darating yung parang araw na magbo-boom rin po kami, DJ Maya. Eh! Practice loading. Okay na muna yun siguro dahil magre-ready muna ako. Sana all. Guys, kabado ako. Sa sobrang kabado ako, di ko alam kung matatay ako o hindi. Natatay tuloy ako. Grabe. Kailangan natin pigilan to. Grabe. Natatay. Hindi lang natin. Matatapos rin to. Grabe. Balitaan ko kayo ulit. Makakasama na natin ang isa sa mga Pangasinan vlogger na merong ganyang klase ng nakakatuwa na relationship with his mother. Eto na nga po ay si Mr. JP Bagtas. Okay, so eto na. Go na tayo sa ating topic ngayong araw na ito kay JP Bagtas, Pangasinan vlogger. Pag-usapan natin yan. Bakit ka pinatulog ng nanay mo doon? Pasok, JP! Sana all. Hello po. Good morning! Good morning po IFM, DJ Maya and Tita Ronnie. Maraming salamat po sa pag-imbita po sa akin dito sa online talk show na po to. Ayan, welcome sa IFM at sa lahat ng mga idol din natin nanonood ng ating Facebook Live. Kaway ka, Idol JP! Hello po sa mga viewers po natin ngayon. Magandang umaga po. Maraming salamat po sa pagsama po sa amin ngayong umaga na to. Ayun, Idol JP, kamusta ka naman right now? Sana hindi ka namin naabala. Okay lang po, Tita Ronnie. Wala akong masabi kundi
thank you, maraming salamat din. Nakaka-bless po talaga ngayong araw na to. Oo, yung mga kasamahan mo sa vlogging ha, Papa G's TV, ayan. Yes po. Yes po. Siyempre, Idol. shoutout nga po pala sa Team Lobong and headed by Papa Just TV. Yan po. Ayun, Team Labong, Mama Labong. Birthday ni Mama Labong ngayon. Mukhang hinakot ni Idol JP ang kanyang team. Congrats! Kasi this is it, di ba? Support system para sa mundo ng vlogging. And kami naman dito sa IFM, very welcome kayo na i-guest namin. Hindi naman to yung first time, Yes. di ba? Na meron tayong na-guest na vlog. So, si Idol JP, Joker. Yes po. Ah, Joker pero iniiyuhan. Joker pero iniiyuhan. Kung hindi rin lang ikaw ang may hugot yun Iniwan ba talaga? Baka naman kasi nag-I love you ka sabi mo, joke. What? Ala ka. Idol JP, na-mention mo kanina, syempre November, parang recent lang, di ba? Wala pang isang taon, tama? Opo. Ayun. So, sino yung nag-push sa'yo? Yung inspiration mo na, try ko nga rin, baka kaya ko naman. Since ang daming natutuwa, ang dami kong napapangiti, sino yung naging inspiration mo, Idol J? Yung naging inspirasyon ko po dito talaga yung pinsan ko po talaga na naghikayat po talaga sa akin. Kasi ang bala ko po talaga ay pag sakaling nag-boom po is gusto ko pong pa-operahan po yung nasa gilid po ng tenga niya po para po kahit pa makatulong po ako sa kanya. So parang vlogging for a cause dapat siya. Yes po. Tama? Yeah So po. it turned out na ganun sana yung purpose. Tapos biglang, God is good kasi dual purpose, di ba? Aside Yes. from earning sana, naka-earn po ba tayo? Hindi pa po, pero sa mga promotional business po meron na po. Ayun. At least little by little meron na double strike pa rin. Good news pa Yes. rin dahil yung pinsan mong yon may good thing na nagawa for you and for, ano ba yun, babae, lalaki? Lalaki po. Lalaki. Ayun. Yung mga content mo, kasi lately napapansin namin, eksena kay Mama. Bakit palagi subject si Mama? Si Mama po kasi palagi po kasi ako hinahanap kahit saan po ako pumunta, palagi pong tumatawag, nagchat-chat. Para na rin akong naiirita pero syempre mahal na mahal ko si Mama. Uy, mama ko yun. Hindi ko po matiis na na palaging ina-update siya kasi basta palagi wala po talaga pag si Mama na talaga po talaga yung tumawag sa akin parang may halong kaba, halong pananakot na nararamdaman Only ko. child ba, JP? Hindi po, bunsong lalaki po ako, nag-isang Ayun lalaki pala. po ako. Bunso pala. Alam mo naman, treasure talaga ng mga mamang bunso eh. Nakakatakot pala pag bunso lalaki, no? Ilan taon na si Idol JP? Bakit ganun yung pag-care ng kanyang mama? 22 na po ako ay Tita Ron. Ayun. Uy, binata na. Binata pero walang jowa. Grabe pa rin yung pag-baby ni mama. Oo nga. Kasi sabi nga, you'll always be my baby. Idol JP, nakapuntahan, ito, pinag-uusapan talaga to sa social media. Hindi lang kami yung nag-share nung ginawa mong viral and talk of the town ngayon dito sa Dagupan na dahil maraming site ang nag-share. Ang tanong, natulog ka ba talaga doon? Yun na talaga, gusto na namin malaman kagad. Curious na kami kagad. Natulog ka ba talaga doon? Kasi, nagustuhan ko yung may dala siyang kutsyon. Oo. Di ba? Kompleto yung setup. May dinner pa siya doon, midnight snack. Turing bata, natulog nga. Kwento mo, Idol JP. Actually po, hindi po ako natulog po doon pero siguro abangan na lang po yung part 3 na mangyayari. If ever na doon po talaga ako matutulog sa Quintos Bridge na po yan. And natutuwa si Mama na nasa gilid. Tawa po siya sa inyo. Sige, mamaya, hingian natin ng privilege naman na makausap. Or pasingit lang ba si Mama para makita namin, di ba? Wala na po. Biglang umalis po si Mama. Ay, nahiya na. Nahiya na si Magluluto Mama. na. Ang takot si mama, yaman panang. Mo nga, effort kung effort, makapagpatawa lang, ano? Oo nga. Idol JP, sino yung mga kasama mo?
behind kasama ko- tong ano na ito, tong setup na ito, baka naman na gusto mo silang i-shoutout kasi 'di ba? Hindi mo kakayanin to nang wala sila. Yes po. Kasama ko nga pala dyan yung pinsan ko na si Kenneth Maore at yung bayaw ko po na si Jason Puscablo. Actually po, nahihiya po talaga silang sumama sa akin. Pero sabi ko, sasama ba kayo? Wala kayong pagkain. Sabi ko, pag di kayo sumama, kayo sumama sila dahil may pagkain silang narinig. Kamado rin po daw sila na gano'n daw po yung mangyayaring content ko daw po. Ayun. O yung effort naman ninyo, nila ay paid off naman kasi nag-viral. Correct. Ang dami natuwa, di ba? Oh, lalo na yung banat ni nanay. Yes. Yun ang pinaka-the best doon eh. Hindi ka natakot na baka hindi ka talaga makauwi ng bahay. Hindi naman po ako natakot kasi alam ko naman po yung kahinaan po ni Mama. Magdadala na lang po ako ng Jollibee po. Ay, wow! Pagkain din ng kahinaan. Nako, Idol JP, ang sarap makipagkwentuhan sa certified talaga, no, na joker siya. Pero alam mo, eto meron kaming nahanap behind ng pagiging funny mo. Eto, pag-usapan naman natin yung community service na ginagawa ninyo. Ano ang tungkol dito, Idol JP? Yung sa pagdating naman po sa community service po, kasi po, turo po talaga po sa akin ng mama ko po is, kahit gaano kami kahirap or gaano kami kawala-wala, talagang kailangan po namin tumulong at magpakumbaba palagi. And ngayon, ang ginagawa ko po talaga is, ang mga focus ko po talaga, goal ko po is yung mga homeless, yung mga small business po na pwede ko pong tulungan. Nagbibigay po ako ng 5 kilong bigas, grocery, at nagpapakain po ako sa mga homeless po. Ayun po siguro yung turo sa akin ng mama ko. At ayun po siguro yung paraan kaya ginamit ako ni Lord para makapagbigay po ako ng konting tulong sa mga kapwa ko Pilipino na nangangailangan. Naku, malayo yung mararating mo kapag ganyan yung purpose ng vlogging mo, Idol JP, ha? Kasi, Maraming salamat po, Tita Ronnie. okay, ngayon pa lang, nakikita ko na, napipicture out ko na talagang yung mga kagaya mo na tumutulong, Yes. di ba? Isusuportahan talaga yan ng mga idol natin, especially here from Pangasinan. At saka talagang galing kay Mama rin yung inspirasyon. Yes. Kumbaga kay Mama galing yung words of advices na ganito, ganyan, inspirational pa. Sana naman face reveal natin si Mama. Asan na ba si Mama? Gusto niyo ba? Tara, Ma! tara, pakita lang kayo. Isang hi lang dyan. Ah, Mag-hi lang kayo, wala, Ma. wala kaming tatanungin. Tara, wala na siya tatanong. Wala, Hi ka lang, tumakbo na po. Mama. Tumakbo na po. Nahiya na siya. O sige. Nahiya na siya. Sayang. Sayang naman. Gusto sana natin itanong kung ano talaga yung trademark word nga dito kay JP, di Oo ba? na. Na talaga nakakatakot. Kaya gusto kong itanong kung mabango ba maglaba si JP. Sobrang bango po. Sobrang bango. Kasi meron din yung isang eksena na pinaglaba ka ng mama mo, Oo Totoo. nga. Sa dami na kasi ng ginagawa ni JP, Oo. may karapat-dapat na siyang kalagyan. And yun, successful interview na. Natapos na rin ang interview sa IFM. Grabe, napaka-solid. Sobrang saya pala ng mga DJ dyan sa IFM. DJ Maya and Tita Ronnie, maraming salamat po. Grabe, napaka-solid nyo. Guys, maraming salamat. Kung hindi dahil sa inyo, wala ako ngayon sa IFM. Grabe, napaka-solid. Maraming salamat. Wala akong masabi kundi thank you, and I love you. I love you. Maraming salamat sa suportan. Abangan nyo guys ang part 3. Thank you guys. Mahal ko kayong lahat.